Giadtuan usab nato ang barangay hall sa barangay 176, Bagong Silang, Caloocan City, aron hatdan og tabang ang mga biktima sa sunog niaging kaduhang semana sa Enero. Sa panguna ni Kapitan Joel Bacolod, ang barangay 176 Bagong Silang ang kinadakang populasyon sa tibok Pilipinas. Busa sa kalamidad o katalagman, kinahanglan sa gyud sa barangay ang suporta. Dinhi atong nakihinabi ang barangay executive officer na si Rolly Cebu, usapod ka Bisaya na tubong Surigao ug Masbate. Naistorya ni XO Rolly ang katalagman na nasinati sa ilang barangay pila lang kasemana human sa bagong tuig. Kaya sa mga nangyayari lahat ng kalamidad, mga sakuna ba sa among barangay, talagang hirap ang among barangay na tugunan sa Tagalog pa lahat. Kaya salamat sa nagbibigay ng mga suporta, tulong, ayuda. Gikan sa pareha sa inyo sa Bisaya gyud at sa Isda Movement. Salamat kay Secretary Andanar sa PCOO. Salamat Secretary sa imuha bulig sa amuhang barangay. Ay kung asahan namon ang among Iraq tulad ng itong buwan na to na kami nasunugan 33 families. So siyempre di na kaya naman tulungan ng barangay na sa dami na mga na-damage nila dahil ubos talaga ang bahay nila. Adunay pahinumdom si XO Rolly sa mga residente para malikayan ang mga trahedya. Yun nga, di kami mas Tagalog pa, di naman kami nagkulang pa sa paalala. Kaya ang paalala ko sa mga kabarangay namo diri sa Bagong Silang na maghimat-himat naman sa mga gawain ba, pagbabaya, mga anak nila, kung magsaing ba, o magluto diha, kung ang gamit nila na panluto ka ng kahoy. Ingat po, kung gas naman, check palagi kung na-ay leak o kaya may tumutulog yung tangke ng gas. Kasi pag nasabritan og posporo na o kaya lighter, wa na. Kapartner nato sa Bisaya gyud sa paghatag ani nga tabang ang Isla Sagip Dagat Ako o Isda Movement sa panguna ni Ray Dorona aron matabangan ang mga biktima sa kalamidad ug trahedya.